Ganyan siya, o, diba? Bila parking playset. Simple there. O, diba? Ganyan siya. So nice. What we have here, this is the Villa Parking Playset. Binili namin siya sa Swan DIY, Mr. DIY, always low prices. See? Ang presyo niya here is 530. 530 pesos. This one. And for 530 pesos only, no, Mr. DIY, ayan, this one. So, DIY for 530 pesos, meron ka ng Villa Parking Playset! Yay! Okay. Anong meron dito? Actually, natin na namin ito. Tanggal na siya. Meron kang case. Briefcase. Okay, pera o kahon. Pag inopen natin siya, like this. Like this. Tada! Okay. Actually, ito na plastic to. Ito, apat to, apat. Merong apat na car. Yeah. Merong apat na car. Two pink. Two color pink. And two color green. Two color green na car. Diba, four? Tapos, meron siyang ganito. Ito syempre mga nakadikit pa yung iba dito before, dito sa ganito. Sa ganito, no? Pero tinanggal na namin. Meron siya yan. Tapos meron siyang instruction. Meron siyang instruction. Okay. Yan ang instruction na. Susundan natin. And then, meron siyang like this. Mga sticker. Yan. And then, i-plug natin ito. Ito. Ayan yung pagkakayahan natin, no? Which is yung instruction. Ito yan. Ito lahat. So, lagyan muna natin here lahat. Ito. Ayan. So, ayan, clean na siya. Ang unang gagawin natin ito. So, this one, lagyan natin muna ng paa. Isang sa paa. Isang sa paa. Here. Ayan. And then this one, here. So, i-plug nyo lang. I-plug na natin. Then, ayan. Basta nakaano lang siya, no? Yan yung starting natin. No? Okay. Okay na. Yan. Tapos, what is this? This is the... Okay, only... Wala, meron talaga siya.
May sampung siya. Ayan. Ganyan siya. O, diba? Bila parking playset. Ayan yung parking. Ayan yung bila. Simple there. O, diba? Ganyan siya. So nice. Happy din. Malaga, she's happy. She's happy sa toy niya.